Grabe traffic. What is up guys? Welcome back again to another video. Paalis pa lang ako, dito pa lang ako, traffic na. What the hell? What the hell? Medyo muffled yung voice ko right now. Pupunta tayo ng Adamson. Medyo ngongo pa ako. Pupunta tayo ng Adamson, susunduin natin si Jade and kakain kami. Tapos muna ako pagpapahangin ng do. 1 week din siyang ginagamit. Ang gamit ko nito is noong linggo. Sabado na. I did not use this bike for 1 week. Don't forget guys to leave a like and subscribe. Right now, nag-export na ako ng video nung isa kong vlog. Medyo matagal siya i-edit kasi ang haba ng clips niya. Ayoko naman ko yung masyadong boring na puro ano yun. So medyo matagal lang siya i-edit. Also yung oras ko pag uwi ng work, kasi nag-gym pa ako. Pag uwi ng gym, nagpapahinga na lang ako. So during that pahinga, doon ko na siya sinusundot-sundot ng edit. Tapos pag may time pa, naglalaro ako ng games, papantok. And then yun, that's my daily routine kapag may work ako. Kapag work from home naman, may task na pinapagawa. So di ko siya matutukan masyado. Ayun, right now gusto ko bumili ng isa pang GoPro. Actually nasa add to cart na yung mga isa kong GoPro. Para may front cam reveal naman, para kita ako. Grabe, side to side to Para kita ako, bala ko siya ilagay dito sa left. O baka dito sa right. Pwede rin dito sa right. Tapos mas kita. Okay. Either left or right. Hindi pa easy. Dala ko ngayon yung helmet ni Jade. Pagas muna tayo dito sa petrol. Last time nagmarilaki kami, inulan kami, sinipon tuloy ako. Para akong lalagnatin, pero buti hindi natuloy. Sinipon lang ako ng malala. Ngayon medyo ngongo pa ako Kaya bear with me guys. Okay guys, on the way na tayo. Pagpapahangin sana ako ng gulong, kaso nakita ako grabe yung ay magpapahangin sana nga ako kaso makaka ng pila. Yung truck, kotse. So I'm thinking like okay siguro to. Di pa naman ako ganun kalambot Marte lang ako. Marte lang ako kaya bagas ako 95 lang, wala silang 97 wait, maarte pa naman ako sa gas. Alam ko may 97 sila. Hindi gumana yung kaartihan ko Okay, daan na, daan. Sana di umulan, ayoko nung abutan ng ulan. May yung motor ako, muulan na. Hindi ko alam yung tunog ng audio quality na to though, kasi yung mic nga nasa malapit sa intercom. Maganda to yung gabi, binubuksan nila ito yung 95 na gas, ang bagal lang. Oplan sita babagal tayo. Wala naman minto, wala naman para. Dito palang traffic na ramdam ko.
ganito ah. Ito ang di nakakamiss ng traffic. Nakakamiss yung pa-zigzag-zigzag. Daming nanguhuli ngayon eh. Huli oh. Happy Meal. Happy Meal. Ba't kaya natin nanguhuli dito? Ay, hanggang sa may tulay. Yun oh. Ba talaga pag motor sa harap ka na agad eh oh. 13 minutes na lang ako, sabi dito kanina 45 hours eh. 45 hours yun. 2 days, 45 minutes sabi kanina eh. Dahil lang sa motor ako. What if masagi ako nito no? It's bright and sunny today. That's the way I like it. But I don't like the heat. Ayoko na yung init pero gusto ko yung araw. Kasi sure, indicates na hindi uulan. Unless I'm wrong. Ayoko magpabilis dito. Mga ngabayo ka dito. Sino mo? Dami lubak eh. Lalo na sa part nito, para ka nangangabayo. Ito tayo na nagpas ako ng traffic. Hindi naman siya ganun katagal. Ginapang ko lang, tsaka nag-zigzag ako. Ito, may nahuli na naman. Nalami talaga nang huli dito sa Manila. Sana di umulan. That's all I ask. All I ask is it. Saan tayo? National Museum. Nakakamiss mag-aaral sa Manila. Manila, Manila. I'm going back to Manila. Tingo bro. So guys, kasama natin si Jade. Wait, one way ba to? No. Ito pala oh, yung kainan. Diyan ka ba kumakain? Walkway. Ano to? Hindi ba kainan ba ka to? Kumain na ako dito. Daan. Okay dyan. Pero dyan ako or ito ba yung jeep na sinasakay mo? Ito ko ba sumasakay ng jeep? sa nadaanan natin kanina, yung gumanon ka. Doon sa mismo, ano na yan, sa labas ng walkway. Doon ka sumasakay ng jeep pa uwi? Yeah. Welcome to my area. Kaliwa. Oo, untog. Yeah. Real. Ito sa kaliwa. Oo nga. Gusto mo mag-intramuros? Kaya naman intra tayo, gabi masarap. Binondo na to ah. Ito Binondo. Tumito ano? So Binondo? Nauwi sa Binondo. Waying? Why? Nauwi sa Waying. Waying Lord. Ito ko ng photoshoot na no? Saan? Cringe. Cringe? Bakit cringe? Excuse me, daming tumitingin sa akin noon. Kaya nga cringe eh. Ah, wow. Grabe ka naman sa jowa mo. Two-way ba to? Two-way naman siguro to. Two-way naman siguro yun no? Ba't tayo lang dumadaan dito? Hindi natutulog. Walang nasa likod natin, ba't tayo lang? Eh, okay lang siguro. Siguro. Ayan. Dumaan na. Kaya may dumaan na. Ayan. Dito ano to? Yun oh. Good. Saan tayo? Pupunta ka nakamotor, uwi ka naglalakad. Ano meron dito? Ayuda? Yuda. Sa akin na lang kayo pumila. Bigyan ako ng sticker. What? Don't. Traffic ba dito? Lubak to. Yeah. Grabe. Wah. Adventure bike tayo eh. Jollibee! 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 Ah! Ganyan pa pag Jollibee. Dito tayo galing, babalik ulit tayo dito.
na di traffic. Sobrang kaya na traffic dito eh. Tama. Sumingit-singit lang ako kaya ako nakaano. Medyo mabilis eh. Yun o, hindi na may traffic kanina. Okay. Nastak ka dyan? Oo. Yung wala dito hanggang doon. Traffic. Walang ka lang ba? Grabe haba ng traffic oh. Mas mahaba na ata ngayon. Ay hindi, pareho lang. Doon lang ako sa loob dumaan. Nakasingit ako sa loob. Tatago siya eh. Nakita niya yung checkpoint, bumalik siya. Nakita mo? Nakita niya may huli, bumalik. O kuya, sa loob ako. Ito sa mga tingin niyo sa akin. Ito sa mga. Grabe yung lubak. Gwapo natin tignan. Ang gwapo natin tignan sa reflection. That's it for today's video. Nice one. Hit like, share, subscribe, and